construction worker. Siyang mahirap na trabaho para sa ilang tao. Katulad ko, nagtsatsaga para sa pamilya. Bugang katawan, kung minsan nakapilit sa araw. Pero lahat ng yan, kaya kong tiisin. Mahiraos ko lang at maibigay ang pangangailangan ng pamilya ko. Hindi man ako asenso sa ganitong trabaho, pero tinitiyak ko na hindi magugutom